Makabuti ka, Joey, sa ibang bansa. Magtutok-tok-tok. Tok-tok na ng hito. Huwag daw tayo kakain yan. Ang tayo. Ha? Ibanan? Sabto ako sa amo kung kanit lang. Sinoktok, si mama yung nagsisimula ng magtok-tok. Sipo sila sa paggawa, samantalang ako ay busy-busy sa pagtayo. Ayaw ni mama na gumawa ako. Hindi daw ako marunong. Sinoktok na hito. Sinoktok na hito. With tanglad. Last ng tok-tok-tok. Lemon, maya-maya po yan, maya-maya nag-stick. Ayaw pa akong patulungin ni mama, wala siyang tiwala sa akin. Ayaw niya akong magtok-tok, siya lang daw magtutok-tok. Mamaya, bibilog-bilogin na. Medyo malapot na kasi. Meron pa ako ni mama ng special na upuan. Grabe. Ko dali at ilalagay natin sa hito. Ay! Sile. Thank you. Chinese kalonggay. Walang
abala na sa papa-apoy. Apoy for the hito-hito. Naghintay na po kaming kumulo ang hito. Naghihintay na po kaming kumulo para ilagay na yung hito at gutom na kami. Pirang hours na ko, yun lang uban. Yes! Sorry na. Nasaan yung ulo? Makan na. Lilimasan na pati sa payo. Awpat sana. Luto siya. Oops, ulo. Ito. Bukas ikaw katong. Pabawasan ko na pa, gatong pa. Bukasan muna. Hindi magluto. Pag nagluto na yan, paluto na. Hindi, maya-maya lang at tayo'y makikikain. Ano pa? Hindi ko na pa pwede. Pagkusangan. Baka pa. Kusang. Amo. Payo. Kitringan ko kaya mo. Baka namitan pa daw. Nagusto na? Pero may kaya palit pa. Diyan ko na pwedeng ikaw talaga. Isad-isad. Ipalit ka na nga namin. Ang mawawarak kayaan. Si Manoy ang nag-ano ng sili. Piluto na! Pusha! Luto na siya. Kakain na po kami. Maging magic sarap! Lulugan pa rin papasiling. Lalagay ko na po ni Missy ang magic sarap. Kakain na po kami, maya-maya. Si Missy ay kakain na maya-maya. Saan na si Tom?
siya. Ito na siya. Kakain na po kami. Kakain na po. Maging magic sarap. Ilulugan pa rin Papa sa sili. Lalagay. Lalagay ko na po ni Missy ang magic sarap. Kakain na po kami, maya-maya. Si Missy ay kakain na maya-maya. Sarap na yan. Asin effect of pepper. Sexy yung pagkululo. Ano siya? Totoo. Sari ko na kuya! Yes. Lemon. Last lemon.